Labo. Kasing labo ng ex mo. Ang labo pala eh. Malabo pala. Pinapalubat ko lang to kasi pagdating sa bahay, mag-charge a catch. Diba? Si PRC Tres na naman. Nakaano yung hotspot nito? Hi! Sis Mimi Reyes. Hello, Sisi. Salamat sa pagsilip, sa pagbisita sa aking live. Ang labo, di ba? Kasi yung salamin ng bus, madumi. Kasi pag hinawakan ko kasi, uwi na ang person. Pauwi na si Tres. Sabagay, paano pala dito, oh? Malinaw. Malinaw din. Sobrang tao. Malinaw pala dito. Sakay-sakay tayo. Salamat, sis. Ang labo, ang hina ng signal, guys. Yes, me, Marimar. Hi! Sis Cherry. Cherry color. May love shout out. Salamat, sis. Salamat sa inyo dyan. Salamat sa paharang. Hanap daw sa bata o. Hindi mo kunti. Madileg day. Saan nga si Ana? Nabutan mo ito. Ang bait nitong bata ito. Pinaupo niya siya. Yan. Pinaupo niya guys yung maganda nitong estudyante. Bait. Good job, boy. Hindi niya. Gumawat siya. Gumawat siya. Kasi di naman niya sura. Patong ko niya, guys. Sana all meron ko mga ganito. Sila na kuya na may umunod tayo sila sa Shoutout po sa 1 million vlog. Good afternoon. This is Dos of Tres Maria. Nais ko kagabi.
Asan na yung vulkan? Ano yung vulkan? Sana all. Hindi ako nag-ano plus one, tapos grado bata ako. Nakano talaga, nakapula siya. Ay, minag-greet pa lang. Yes, Ano oras tayo darating sa Manila? Bumata. eh, si Madam pala tumagal. Si Madam Gloria. Hello. Hello, Madam. Madam Gloria. Ang hirap pala pag isa lang talaga yung gamit kapag nagla-live to. Hindi ko mabasa yung chat. Sorry naman. Salamat po sa dalawang mata dyan. Sa dalawang matang naandyan. Thank you. Asan na yung vulkan? Natatakpan yung vulkan. Papakita ko sana eh. Ang ganda ng headband ni ate. Kita yung headband. Ay, si Janice. Sabi pa sa lahat lang. Sino? Si Janice ko yung vlogger. Hindi ko kanina. Si ano ni ano? Si Joy? Ako, di mo nilistado. Canada ini. Oo, sana all. Barkada ko yun. Sana all taga Canada. Followers ko yun. Diba yan siya? Hindi, dating 3. Dating 7K lang. Sino? Followers niya lang. Hindi ako tumulog ni Spears. Nagpera siyang din. Nasa 3 million. O yan, mag 100K followers na siya. So, nalagpas na akin. Sana all. 100 na? Nalagpas na ng bonggang-bongga. Sisi IP. Pauwi na ako, Sisi. Nakarating lang ako Naga. Sisi, nakarating lang ako ng Naga. Sira yung kalsada, kaya umuwi na ako. Salamat, Sisi IP. Mag-live ka mamaya, sis. Mag-ano ka, StreamYard. Akyat kami. Pero sound na yan. Bakit sana all? Lima kayo. Into the night. CPR malamang kanina itong mga live ko kasi may mga Gano'n na naman yun. Ano kung nangyari kayo ng Facebook? I-restrict. Ala, siguro baka na-restrict ka na. I-restrict yun ng 500 years. Ay, guys, sayang. Malabo. 500 years. Kasing labo niya. 10,000 reasons for my heart to find. This the I worship your holy name. Nangangalay akit maghawak, so dito ko lang muna siya. Diba? Idinikit ko lang sa bintana. Kasi nangangalay akit humawak. Every day. Dito ka, kabila.
Thank you sa nag-iisang naandyan. Diba? Chop-chop live si Tres kanina. Hindi umabot ng 1 hour kanina kasi nawala ng signal. Ano kasi ako, Giga 50, ubusin ko kasi pagdating ko sa bahay, wifi na yung gagamitin ko. Diba? Isasayang yung load. Makulimlim na dito guys, sa Kabikulan. Hindi na namin makita si Bulkang Mayon. Hindi na namin makita. Kasi bukas siguro baka maulan na dito. Sana wag na lang tumuloy si bagyong di ba? Leon. Kasi imbes na okay na dito sa sentro. Dati guys, nung bagyong Christine, dito daw bahang-baha dito. Bahang-baha yung Legazpi. Ayun madilim yung kalangitan. Madilim ang kalangitan. Two eyes na andyan. Sino ka ba? Sino ka ba na andyan? Si Sis IP ba yan? Oo nga, si Sis IP. Oo, Sisi, malakas naman. Malakas naman siya. Giga 50 lang Sisi. TNT. Yung gamit ko. Pero maya-maya kasi may mga lugar na mahina yung signal. Naikot siya. Kaya ubusin ko yung data. Ubusin ko muna yung load. Pero 3 days ata ito eh. Pwede na pala mag-live sa Giga 50. Umiikot na nga. Ayun yung Bulkang Mayon. Kaya lang natatakpan. Hindi makita yung Bulkang Mayon. Natatakpan yung bulkan. Sayang. Hindi makita. Hala, slide ba dito? Thank you, CCIP. At sa isa na naandyan. Thank you. Malapit na akong malubat. Nasa 40% na lang ito. 40%. Ayan yung bulkan, kaya lang hindi makita talaga. Maulap. Maulap. Mahina yung signal. It's better. Darating kami doon sa bahay, alas 6 na or alas 5:30.
Diba? Malayo din. Gaspi at Sorsogon. Labo. Ang labo, diba? Ang dami yung mga nakaano. Ang tultol. Ito yung ano, Albay Park Wildlife. Ayan. Dapat pala dumaan tayo dyan. Sa sunod, sama natin si ano. Salvation Teka mo lang. Aray, agoy, nananakit ang aking kamay. Nananakit ang aking kamay, nangangalay. Nangangalay ang aking kamay. Dinidikit ko yung aking CP sa salamin ng balls. Everything. Mabilis ng oras, 20 minutes na tayo. Andito pa lang tayo sa ano. Ibaba ko. Nangangalay ang aking kamay. Kasi nag-drive. Kasi nag-drive. Kasi nag-drive.
Ayos. Para lang sa'yo. Kita ko yung loto. Kaya tayo. Tataya tayo. Dito guys, yung maganda picture dito, ha? Kano? Kani? Kasi lang, pag-alam ka, hindi mo pwede i-upload yung sa YT at saka FB na review content. Pero kahit one daw, YT muna. YT muna bago FB. Marami natin muna kaya sa YT. Mahirap din talaga. Swertihan lang. Tapos swertihan lang din kung meron nagpapalitan sa live. Kagabi na, di ba? Nagkakanta ang edge. Merong supporters. Yan. Magpapalipad. Sana all. Thank you, Lord, for the blessing. Diba, ang labo lang ng live ni Tres. Thank you for eyes na naandyan. Salamat po. Nagda-dry ang aking lalamunan. Gusto kong uminom. Nakalimutan namin bumili ng mineral water. Na para lang sa'yo itatagalakan ang damit ko. Ano yun? Ito ba talaga yun? There are no words to speak. Words to speak. There are no tears. Parang na-ausap ko kasi ko sa mga ito. Ha? Sabi, thank you for eyes na naandyan. Salamat. Sino po ba yung mga naandyan? Hindi ko makita kung sino eh. Sis IP lang yung nabigayaw dito. Ayun. Oo, talaga? Sana, Sa sunod ni, sa ano kita maduman? Sorsogon. Doon sa may sports complex ba yun? Sorsogon Arena. Ano ba yun? Tawag doon? Aking night, to
Take it na in Daraga Albay Doctors Hospital. Yan. Sunodin man na. Then, ano? How much? Oh my God. Sana all afford. Bumili niyan. Please lang. Please lang. Makapag-work na nga din. Sana puno ko ang kananilis. May kunyado. Para madaramo naman ako duman. Pero dash mo ako. Orasan ta kung anong oras kita. Sana di mahinto itong live kasi yung purpose ko dito para maorasan namin kung ilang oras talaga kami darating. Punong-puno na. Ako na uwian na kasi. Mama Juliet. Ano nangyari kay Mama Juliet? Pindot ko ba? Na-time out ko ba si Mama Juliet? Sala, ano nangyari din eh? Add moderator. Salamat, Mama Juliet. Thank you. Ayan, puno na yung bus. Nag-pick up pa ng mga pasahero. Pauwi ng Sorsogon. Galing Legazpi. Kadal pwede ko. Kung dali mo siya, Ma'am Jenny, Jenny Bianca. Pwede ko gawin pa rin. Ini. Nalis. Sukata.
Thank you, Manny Eric. Manny Eric, shouty, shouty. Pauwi na ang tres. Pauwi na baga Manoy. Sorry naman. Inuurasan ko lang Manoy Eric kung ilang oras yung from Legazpi to Sorsogon doon sa bahay namin. Kaya lang, umiikot naman. Makurog-kurogon. Hilong-hilo ka naman Manoy Eric. Sorry naman. Sorry naman po. Makurog-kurogon kaya ang ang agihan, ang kalsada. Lubak-lubak. Oo, okay naman Manoy Eric. Wala nang baha sa Legazpi. Kaya lang, yung kalangitan ngayon, ayan, madilim ang kalangitan kasi nga, sabi lang, uulan mga bukas ata. Baka mararanasan na naman dito bukas yung ulan. Ma'am Leonora, Miguel, shout out. Salamat po sa pagbisita. Mamaya ako na po kayo balikan kapag nasa bahay na ako mamaya. Kasi nakaano lang ako. Nag-data lang. 50 giga. Giga 50. Nag-load lang ba? Salamat po sa patamsak. Bas Manoy Eric. Igaubos ko naman sa bahay, may wifi na ako. Hindi ko na ito magagamit. Kaya inuubos ko na nga yung data nito. Kaya lang, parang palubat na ata ako. Hayaan lang natin hanggang saan naabot yung ating battery. Ayaw magpakita ni Bulkang Mayon kanina. Maulap. Kaya hindi ko nakuhaan ng picture kanina ng video, yung bulkan. Natatakpan ng mga ulap. Wow, sana all may wifi. Oo, Manoy Eric, kaya lang kulang sa gadgets ako. Gusto ko na nga ipaputol wala nang pabayad. Kasi di ba yung palay namin, naubos katumbay. Paano na? Wala kaming pambinta sa
Wala kaming pampintang palay. Tinignan ko yung ano ko, yung ATM ko kung pumasok na yung sahod ko sa YT. Hindi pa pala. Tapos, tinignan ko kanina sa Google AdSense ko. Andun pa pala yung hindi pa pala pumasok. Kaya hindi pa rin ako naka-withdraw. Wala pa kaming kalahati pero yung 44 minutes na, naka 44 minutes na pala. Andito pa lang kami sa Daraga Albay. Baskara na to eh. Baskarahan Daraga Albay. Ang laki ng lupain. Walang pambayad. Oo, Manoy Eric. Kasi di ba yung palay na inaasahan namin. Abangan mo yung upload ko noon, Manoy Eric. Kailangan uuwi muna ako doon sa kabilang farm. Kasi ako yung mag-video ng mga natumbang palay. Kasi nainis ako doon sa bunso namin. Sabi ko, videohan niya, ibigay niya sa akin. Ang tamad. Wala namang binibigay na video sa akin. Kasi daw, full storage na daw siya. No space na yung kanyang CP. Kaya hindi siya makapag-video. Kaya ako yung uuwi doon. Kaya lang, tinatamad pa ako eh. Hindi ako makapag-video nung palayan. Mama Juliet, salamat! Bakit? Malayo yung biyahe? Or malikot? Liko-liko? Di ba? Parang ang likot-likot din ng aking cam. Idinikit ko lang dito sa salamin ng bus. Wow! Saan to? Ayun. Punong-puno yung bus. Sabi ko sa kapatid ko, paano yung pagbaba namin mamaya? Sis Vine, big love, shout out. Salamat. Mahina ka pala sa biyahe, Manoy Eric. Ako nga, Sorsogon to Eastern Samar, kinaya ko. Ang layo-layo pala ng Eastern Samar, doon kila Madam Cascade. Pumunta kami doon. Ngayon nga, yung 1 year na ngayon. Kasi ganito ako ganitong araw ako ni Madam dinaanan dito sa Bicol. 1 year. 1 year anniversary nung pagpunta ko dun sa Eastern Samar. Galing ako sa Legazpi. Uuwi ako sa isang probinsya sa Sorsogon, doon sa bahay namin. Nagala-gala lang sa kabilang probinsya pa. Sinukat ko lang yung Sorsogon to Legazpi. Ayan, sabi ni Sis Vine, Sir Eric, okay ka na ba? Nakapag-apply ka na? Hindi pa daw ata, Sis Vine, kasi nagka-problema sa Manoy Eric. Para i-delete kasi ata. Hindi ka na sukapagtulog. Wala naman nasira dito, Sis Vine, kaya lang
yung ano, yung lumubog ba sa bahay yung ibang mga bahay, yung pinasok yung mga bahay nila, ang tubig hanggang bintana daw, second floor. Tapos yung kalsada ditong iba, lalo na doon sa Albay, yung nasira ng ano, baha, dinaanan ng baha kaya nasira yung kalsada. Tapos meron ding mga landslide dahil sa lakas ng ulan. Nababad yung lupa. Yun, gumuho. Ulan yung ano, dala ni Bagyong Christine dito sa Bicol. Baha, ulan. Wow, naka-apply ka na, Mari Eric. Congrats. Ayan, so ibig sabihin, mamaya kapag nag-live ka na, meron ka ng $sign. Pwede na magpalipad si Sir James. Ano? Ano yun? Kaya lang inano ka ni Lolo? Binaltid. Pasaway ka kasi. Binasted? Ah, pasaway ka. Nag-apply ka na, fit ka. Adoy. Di mo pasagot si Lolo. So, kailan ka pwede mag-apply ulit, Mari Eric? After ilang months? Nabasted daw siya ni Lolo. Agoy! Pasaway kasi. One month lang. Oh yeah, pwede. Lang yung 1 month. Ayusin mo na kasi, Manoy Eric, yung pag-apply. Na pinanood mo ba yung pinoward ko yung ano, step by step kung paano mag-apply ng monetization. Tapos doon sa Google AdSense. Manoy Eric, no? Nag-trending ka? Kung nag-i-SC si Manoy Eric, ang daming tao. Ang daming mumu. Oo nga, sis, ba, naikot ako. Mahina na. Ayan. Malapit na kami. Boundary na to ng ano, Albay, Sorsogon. Ito, papasok na kami ng Sorsogon. Papasok na kami ng probinsya ng Sorsogon. Ayan. Ano na to? Sorsogon na. Papasok na ng Sorsogon. Labis-labis na labis-labis na mambay. Sana all, sobra-sobra naman ni Eric. Bigyan mo naman ako ng mumu kapag nag-live. Walang mumu sa akin dumadalaw. Ano ba yan? Mumu na lang. Ang dumadalaw sa akin, mumu talaga. Yung totoong mumu. Mumu. Ha? Hindi. Dumala kita. Dumala kita po, Chow. Ala? Ay, hindi pa? Hindi. Hindi pa. Yun. Nalito na ang edge. Hindi ko nga ito pwedeng i-end live kasi yung purpose ko nito, uurasan ko kung hanggang doon sa bahay, ilang oras ang ano natin, biyahe. Kasi, kasi nag-live ako yung si Sis Antaray. Antaray. Si Antaray talaga, ang daming views. No? Daming mumu. Mga ninja. Hindi, mumu talaga. Si Whitey talaga ang binibigyan talaga ng tao ni Whitey. Ito si Manoy Eric, dati walang
tao yung live nito. Pero ngayon, wow! Biglang angat si Manny Eric. Ang bilis makapagpamuli. Kung pwede nga lang, bakit hindi? Same tayo, walang mumo. Agoy, agoy. Magluto-luto ka din, sis Vine. Ako kasi, yung, di ba kasi yung niche ko about sa farm. Naano naman ako magluluto. Kaya yung mga binibidyohan ko about sa pagluluto, nire-reserve ko para doon sa Mitch Kitchen ko. Kaya lang, magla-live na sana ako doon. Hindi ma-verify yung aking phone number. Kaya nahirapan ako. So, di ko alam kung mapapamuni ko ba yun. Kasi di ko alam bakit ginamit ko naman yung tama kong yung dati kong ginamit na number sa main. Bakit hindi ko magamit sa sa second channel ko? Ayan, putsaw na kami. Putsaw, Pilar. Putsaw, Pilar, Sorsogon. Nako, hindi ko hilig magluto. Ano yung hilig mo? Pati mon, mabilis din pa. Marami kang moto. Oo nga, di ba? Ang galing mo, di ba, Manny Eric? Ang taas na ng ng subscribers mo. Maabutin mo na ako. Hindi ko sabihin. Mamasyal. Di ba sis Vine, yung nag-ano nga, sino ba yun yung naghugas-hugas lang ng isda, pero 50k views yung yung binigay? Naghugas-hugas lang, try nga natin yun. Maghugas ako ng paa. Paang bulok. Ew. Lagpas na kaya Lagpas ka na sa Lagpas na sa tayo, hindi pa? subscriber mo. Nalagpasan mo na ako? Uy, sana all. O si Lolo namigay. Wow! Oo, si Lolo namimigay ng socks din. Oo. Oo, kapag laging trending yung SC mo, oo, lagi talaga, marami talagang binibigay. Si di ba? Si Ma'am Jem. Di ba dati 3K lang yun. Ngayon, nasa 7K na ata. Kasi di ba gabi-gabi, nagla-live siya, nag-SC siya gabi-gabi. Ang dami talaga. Silang tatlong at saka si Ma'am Jem. Ang pangalan niya ngayon ay Macy. Macy na yung pangalan. Mamaya, pag malapit na kami doon sa aming bababaan. Pero wag ko lang itong i-end. Hawakan ko lang, bahala na. Ayan. Malapit na kami, guys. Dalawang barangay pa. 3 barangay. Nadadaanan. Baba na kami. Oo, dati matagal ako maka-LS kasi kulang ang subs ko. May nag-trending ako na short. Ayun, may. Wow, talaga. Putol-putol signal mode niya. Oo, malihina na yung signal. Last. Thank you sa inyo dyan, Manny Eric, sis Vine. Thank you. Manny Eric, minsan kasi nagla-live ka. Nagla-live ka, Manny Eric. Ating gabi na, patulog na ako noon. Kaya minsan nagtatamsak na lang ako. Tapos tambay-tambay saglit. Tapos nakikita ko, ang daming momo sa live ni Manny Eric. Isang oras na ako. Pero hindi pa rin kami abot doon sa bababaan namin. 2 barangay na lang. Mag-ready na daw si Boss. Malayo pa. Malayo pa. Nakatayo na siya. Excited. Kasi tingnan niyo yung bababaan namin. Ang daming tao. Paano kami dyan dadaan?
Magkikidaan lang po. Ang dami. Paano yan? Sarap daw yung bag. So, ano? Kulay green. Sorry, yung Huwag mo nga akong pinapakaba. Pinapakaba mo ako eh. Lapit na kami bumaba. Tapos pag nasa ano na, elementary na dyan, tumayo ka na. Paglakad ka na pupunta doon, magkisiksikan tayo, Diyos ko Lord, ang daming tao sa daanan. Paano tayo dyan bumaba? Dito tayo sa bintana na daan. Ayan. Botol. Naranin na. Malapit na. Malapit na yung babaan. Paano ba? Hello, ready na yung bagahe mo. gano'n yan. Ha? Titiraan lang po. Ayan. Tirilubat na ako guys. Hindi na pala ito aabot sa bahay. 20%. Ayan. Parang marami ba? Guys, mag-end na ako kasi kami. Salamat, Manay Eric. This is fine. Thank you so much. Baba na kami, guys. Kasi mahirapan ako magdaan dyan, no? Baka malaglag tong CP. Thank you, guys. Bye-bye po. God bless.